Dagol! Ayaw, Ang Cool Dagol! bata pa ko, Col. Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama mo Manggas para sa Sino? Ako. Viral ngayon ang isang pulis mula Malolos, Bulacan nang dahil sa kanyang pananakit sa kanyang live-in partner. Nangyari? Isa siyang police corporal at sinibak na sa pwesto matapos mag-viral ang kanyang pananakit. Kitang-kita sa CCTV na sinaktan niya ang kanyang live-in partner. At dahil dyan, kinumpiska ang kanyang service firearm at PNP ID habang nasa ilalim siya ng administrative holding. Nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Kaya mo yan. Their Children. Avowsi na lang. Oo, bawsi na lang kasi. Kawawa naman si Manggas. Kabilang na ang physical at emotional abuse. Ayon sa investigasyon, nagsimula ang kanilang away dahil sa pagpatay ng location tracker ng pulis. At sinasabi ng biktimang hindi raw ito ang unang beses na siya ay sinaktan. Ayon naman sa PNP, hindi nila kinukonsinti ang ganitong asal ng kanilang tauhan at nagpapatuloy ang investigasyon. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nagagalaiti ako sa pulis na yun. Kita ko yung video. Ay, diba? Nakailan eh. Tapos hanggang natumba na lang si ate mo, girl. Dito sa may ano yan. Dito, Galit diba? galit ako. Oh. Sobrang galit ako. Ganito ako pag galit eh. Sumasarap ako lalo. Aray ko! Pero, Hmm. pero syempre, narinig natin na hindi to unang beses. At the fact na nilalagyan mo na ng tracker ang isang lalaki ay ibig sabihin wala kang tiwala. So, ba't andiyan ka pa sa relationship? So, dapat dun pa lang, Hindi no? ako kampi sa police na nanakit. Never Oo, ako of magiging course. kampe. Pero dumating pa tayo sa puntong yan na nasaktan ka na una eh. So alam mo mangyayari ulit yan. So ang sinasabi ko sa mga babae, may kalayaan tayo lagi na mag-exit ng relationship. Bakit mo ba binabigyan ng chance ang isang cheater na nananakit pa? Aray ko. So dapat hindi na natin binibigyan ng chance na sirain ang buhay natin. Tingnan mo. Pag cheater na sa Buti akin okay siya. nakatingin. Naka-recover na ba si ate? Oh, recovering si Nakare- ate na girl. Pero dapat ano mong hindi na reason, maulit. Tita Max? Okay. Sabi nga, hindi siya makawala sa relasyon dahil nga sa takot at the same time, pagmamahal na rin. Siyempre, mahal mo yung tao eh. Oh. Alam Kaya yun niyo, yung rason niya. 2026 Pero ngayon, na, malamang, oo, hindi pa yan. hindi pa rin ba yan Hindi pa yan. Ang matatauhan? daming istorya na ganyan eh, na bugbog na, Oh, na bumalik pa din. emergency na, bumalik pa rin. Mahal talaga siya eh. Alam nyo, walang hindi talaga masasabi na, ay, matatauhan na yun ngayon na umpog na. Hindi. Hindi. Pag Talagang mahal pag- talaga, nabubulagan talaga tayo. Pero hindi ako magsasawang sabihin na, kapag isang beses, dapat di ka na umaabot sa tinatrack mo na. Oo. Tinitrace mo na kung saan pupunta yung partner mo. Ibig sabihin wala kang tiwala. And that Tapusin is a mo na. toxic relationship Ayun, already. tama. Kapag may dududa, pag-iimbestiga, the fact na inalis niya na yung tracker, ibig sabihin, alam mo na kumpirmado na. So, bakit ka umabot sa ganong level ng relationship? Lubat lang naman yung cellphone Sinasabi ng ko polis. sa inyo, hiwalayan niyo na mga babaero na yan! Dapat di na umabot sa point na susundan mo pa, maglalagay ka pa ng tracker.
na hindi na tayo dapat umaabot. Natatakot ako kasi mahal eh. O ano anong nahita mo sa pagmamahal, di ba? Yung value mo sa sarili mo, yung worth mo nawala. Gawa ng lalaki na yan na never magiging loyal. Basta pulis, babaero talaga. Aray mo! Anak ka ng po. Teka lang. Bakit naman kasi kayo mga babae, nilalagyan nyo ng tracker? Tapos pag pinatay namin Nga. ang tracker, magagalit Yun kayo. nga. Lubat kami eh. Lubat. Lubat lang. Mang Kanor, kumakampi ka pa dun sa ang pulis na sinasabi yun. ko sa inyo, pag umaabot na kayo sa gusto nyong sundan yung asawa nyo, hiwalayin nyo na. Hindi mo na mahal Toxic yung na yan. sarili mo pag ganyan. Na sa kanya na umiikot ang mundo mo. Dapat hindi ganun. Dapat may sarili ka pa rin mundo mo. Mga babae, makinig sa akin. Dapat may sarili ka pa rin mundo mo. Mahal mo sarili mo. Inaalaga mo sarili mo. Nagpapaganda ka. Hindi dapat umiikot ang mundo mo sa lalaking anlit naman ang et. Ay! Et. Aray ko. Dapat hindi dapat may sarili ka mundo mo, magpaganda ka. Siya nga ang saya, tas ikaw Buti Diba, naman sinusundan- natatanggal na. Oo. Serbisyo. Dapat alam, masibak yan eh. Hindi, pero hindi titigil yan. Proud pa yan na babaero yan siya. Ang mga babaero, proud yan. Na nakahuli. Nadadamay Kasi ano ang yan eh, mga credit yan bumbilya sa... mo, nadamay daw siya. Siyempre, basic. Mga driver. electric. Basta driver. Babaero. Basta police. Police, babaero. Basic! Ano pa? Hanggang doon lang tayo guys, kaya madamay ang mga DJ guys. Doon na lang yan, hanggang Hindi doon ka na lang. DJ. Wala. Kolorum ka. Di pa alam ng KBP. Black KBP, timer. oh. Pwede black timer. timer. Black timer si Mang Kanor. Kasi ang dami niyang babae. Yung police. Basic! Basta pulis, matulis. Diba? Basta blank, matulis. Basic, police? Basta driver. Basta driver. Pero, Ang cellphone niya nakatago sa ilalim ng driver seat cellphone ng driver? ng pulis. Basic! Sis, alam na. Ako seryoso ako. Gusto ko lang i-reiterate. Sige nga, ulitin mo, Tits. Go. Kapag umaabot na kayo sa point na gusto nyong sundan, lalagyan ng tracker ang mister nyo, hiwalayin nyo na yan. Hindi mo na mahal sarili mo. Oh, parang iba na yung ano, no? Hindi mo na Nandun mahal, lang. tandaan nyo yan. Call, naranasan mo na yan, di ba? yung mental health mo. Yung tipong sinusundan ka. Ah, wala. Dapat, Ba't naman natin may experience yan? Wala tayong may experience sa ganyan. dapat mahal nyo mag-volunteer sarili ako. nyo. Sige. Naiinis ako eh. Dapat mahal. Ang ganda-ganda mo, girl. Sa lahat na nakikinig sa akin na nagdududa kami, babae yung asawa mo. Meron yan! Hindi Ako lahat! na magkukumpirma, meron yan! At dapat, basta may- pag nabalitaan mo, naramdaman mo, hindi kita tinitingnan para hindi kita makita. Nakapikit ako ngayon. Kapag nararamdaman mo meron siyang babae, meron yan, maniwala ka sa gut feel o sa instinct o sinasabing girls instinct, maniwala ka, regalo ni Lord Intuition. yan. Intuition. Yan. Maniwala ka dyan na ng bababae yan. Ngayon, ito na yung oras para magbalik alindog ka! Damay na naman tayo, guys. Ayan. Pagandahin mo yung sarili mo kasi kung siya masaya siya sa kifi ng iba, dapat sumaya ka rin sa kifi mo! Okay, guys. Ang taba Ng kipi? ng pulis. Hindi na kasi nag-exercise. Yung pulis, Kipi. nakadila eh. Kanila, yung pulis. Yung kifi Aray ko, Manila nga. sa kifi. Opo. Aray ko. Ikaw kasi. Nadulas tuloy ako. Nadulas ka sa kifi. Opo. Buksan mo, papasukin ang Buksan at papasukin sa kifi. Opo. bababaero. Anyway. Gusto ko i-direct pa yung mata mo. Ang gulo-gulo na Direct ng yung mata. Senado! Oo Ang nga. gulo-gulo Oo, ng Senado? ng kifi. Hindi kasi nag-shave. Yung kifi. Opo. Ay, di yung Senado. Aray mo. Aray mo, masakit yung kifi? Opo. Ay, tuloy-tuloy tayo mamaya. Baka may winner tayo sa ating Correct, love knows no boundaries. inaabangan ni Direk Phil. Yung love knows no boundaries. Si Direk Phil. Si Tita Max kasi. Nadala ko Direk Phil. Si Tita Max may kifi? Opo. Ay.
Ito ba, 90% love radio. Kailangan mo makimemorize yan! Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!